Tapos nung natanggap ko siya, sabi ko, ay, jutes. Please don't forget to subscribe and ring the bell for your notification. Hello again, guys, and this item is for our another item, car accessory or car protector. Ito ay tinatawag na molding trim rubber strip car door protector. The price of this one is 73 pesos. So bale, I bought 2, that's 146. Yes. Oh. Cha-ding! Worms. 5 meters. So, kasi di ko sure kung yung 5 meters is kasya sa kotse ko, which is 1, 2, 3, 4 doors. Tama ba? 4? Front, dalawa. Passenger, dalawa. And then, yung sa compartment. So, technically, around 5. So, ayun. Pero, ilalagay ko lang to sa, sa doors mismo. Sa compartment, baka kung may sobra, why not? Pero, yeah. Ito lang siya. Mukhang okay naman. Let's try to check. First time ko siyang buksan dito. Kasi nung binuksan ko siya for unboxing, hindi ko siya chinek. Diba? Ang galing ko. Medyo maingay. So, ito yun. So, tatanggalin yung strip. Tapos, ididikit. Yun. So, maghanap ako sa YouTube kung paano siya idikit kasi hindi ko alam. First time kong magkakotse. And, first time ko rin gagawa ng mga ganitong kaartehan sa kotse. Dito na lang para mas clear. Ito siya. Akala ko kasi makapal. Maliit lang pala siya. So, may sticker. I will insert the videos here, by the way, kung paano ko siya ilalagay. Okay naman. Sana. Tsaka, yun nga, I was expecting na makapal siya. Yung parang, ay. Parang siguro mga ganito kakapal. Mga siguro times 3. Oo. Parang, wait. I was expecting na ganito siya kakapal. Ganito. Yan. Dito na lang. Paano ba? O, dito. Ganito siya kapal. At least. Tapos, nung natanggap ko siya, sabi ko, ay, jutes. Hindi, maliit lang pala siya. So, pang ano lang talaga, pang door. Yun. Tapos, kailangan ko pang linisin yung kotse, yung sides, or yung gilid ng pinto, kasi para proper yung pagkadikit nung adhesive nito. So, amoy rubber. Okay naman siya, meets expectation. So, anong pangalan ng store? Car Accessories JN. Pretty much that's it. And thank you so much, guys. You have a great day.